Ngayon kakabsat, si datayo ti insarabasab. Pero pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kayon. Siyempre magkisili tayo. Dan may Indian mango tayo. Mas pakaman in George. Unang subo para sa inyo, kapsat. Sarabasab. Sarap. Mangga. Limas ya. Sili. Kaya ako tinirmahan ng mangga para pang tanggal umay. Sakto lang yung pagkakalagay ko ng suka. Tsaka ng asin. Sili. Thank you, Lord. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.